Agard. Day 3. Lockdown. Ayan ang nangyari sa amin. Laba-laba. Paikutan yung bahay namin sa paglalaba. Lahat talabahan. General cleaning na lang. Hindi pa kami tapos. Yan, mga kortina nung ano pa yan. Pasko. Kailan natanggal. Eh, God. Tapos na rin. Ayan, no, guys. Luma na yung washing ko pero gumagana pa. 10 years na yan. Okay. Banlawan na lang. Tapos din. Meanwhile, How to do it yourself. Okay. Yep. I'm gonna put your hand in this hole. And- Hole. She's cold. She's cold? It's a little bit cold. Okay. Wow. You know how to put in in a baby. Wow, you dress Wow, very good. I love my baby suit. Oh no, that's your baby? She's crying? No. No more crying? Yeah, I Why? want to push her belly and make her cry. Oh. And not coming her down in my belly. Oh, you push it. You try it. Come on, one more. Oh. She's happy. You clean your Oh. I'm your baby, Mom. And I'm her baby too. Oh, yes. You're my baby. Okay. Hi, guys. Day 3. Dahil lockdown, maggawa tayo ng diskarte ko anong pwedeng malapang. Gawa ko ng mga blanca and then dito muna kayo. Nakasabit ang gulo ng kusina ko. Gawa ko ng mga blanca at saka ang tawag? Sago. Wow, sago. Sago. Discarding inalang ka. Ano ba to? Ano pang pansit kanton? Sabi itong balong na ito, wala nang pansit kanton. Yung kapatid niya humihingi eh. Wala yun ang pag-discarte na. Ay, mahal ito. 36. Diba? Ito. Gata. Gata. Gawa muna tayo. Mommy, I made my baby's t-shirt. Ibigay mo kay daddy yan para ligpit niya. Lippy. Ay, Okay. iwash niya. Then I'll give Daddy one jello. Then one jello to eat. Dad, I see the Guys, ayan na yung maha ko. Ay, nagko. Ayan na yung maha ko. Lutong ina. doctor. oh, come on, man. Yeah? 3 hours later. Saya ko talaga, promise, yung hindi mo inaasahan. Oh my God! Wow! Yes, this is it. Hindi pa babalatuhan. Wala ka. Pasang mo. Ayan, son.
Piso ko. Ano, grabe! Tang! Hindi kita babalatuhan. Kahit makakabaluto. Oh. Mas malala pa sa loto. Okay. Secret. Wala kang pera, boss. Hindi ko na nilagyan. Gatas na lang nilagay ko. Ano ba yun? Ano ba yun? Madali lang, ano mo muna yung ano ko. Oo, di ba? Ano ba yan? Talaga hindi ka nagmana sa akin. Parang pangit naman yun. Oh, yan naman ah. Oh, may gelatin pa oh. Taktak mo. Kasi mo kayo mainit. Kabila. Nakaluta ko ng maha. Ano? Nakaluta ko ng maha. Hindi, may nagperang sa akin. 25. Kilala ko. 25. Magkano? 25 pa lang sa Lunes? Oo, 25. Magkano? 20 lang. Ano magkasya yung yero mo 20? Ang daming yero mo, 50 piraso. Kasya yan? Yung mura lang. Ay, balong, ano nga nag-vlog? Oh, Yung ano na, Ano ba yan? Sopas? tama lang ang tamis, no? Tikman mo nga. Yung tamis lang. Hindi ko pa natikman yun. ano ba yan? Maha. Ma, yan ang ginawa niya, hindi pa gumawa ng salad. Meron ka. Parehas lang. Hintay ka, boss. Ito na nga ginagawa. Sarap. Kunting gatas pa. Ano yung finished product ko? Oh my God! Pang negosyo, kayang-kaya ng bulsa. Mabait ka, pinagpapala ka, di ba? Ito i-budbud mo na lang. Parang, Pwede na ito eh. Ano yun? akin ako pagtapos. Ihiwain mo na yan. Pa-square din. Ito? Mm. Kala ko yung budbud. Ito, dito budbud mo. Ako na yung kutsilyo. Yung maliit ang gamitin mo. Para mabilis. Naalala ko nung ano ko sa kantin no, ano eh. Nagahiwa ako ng ganito. Hirap ng buhay ko na nangamuhan. Ang saya-saya yung ano. Siyempre may blazing. Hindi ka bigyan. Secret. Pag mabait ka, may blazing. Yung blessing. Ayun pa ba lang mabusin mo? Big. Ha? Lugas ka dito. Nasasanay ka. Okay na to? Tapos na? May dugo dyan. Ha? May dugo yan. Tumulo dyan. Video. Tapos lagay mo sa ref. Ay, mamaya na pag malamig na. Eh, matunaw na ito eh. Wala na ba? Ano? Naiisa. Lagay ko muna dito.
kailangan ko. Dagdagan mo kunti. Ilagay ko na yung ano guys. Yan. Kaya yung sandok na. Para ay merienda ang nakadaan. Yes, my daughter. Kunin mo muna yun. Wait lang. Itong gelatin ko nung ano eh. New Year. O, yan, nagamit ko pa siya. Pula-pula yung labi ko sa ano. Ito na sa bahay oh. Pulang-pulang ko ka ano. Huwag natin gatas. Wait lang. Andiyan na si Kuya, gagawa na. Just a minute. We're done. We're done. Yan na guys. Natira kong grapes yan na lang. Instead na buko, yan na lang grapes na lang. Sosyal. Sosyalin. The next day. Ayan. Hi guys. Tahimik kami lahat. Day 4 lockdown. Tahimik ang aming kapaligiran. Dito lang kami sa bahay. Walang magawa. Ito may likuran ko. Ito yung halaman kong ano. Ano bang tawag dito? Paper tree. Basta ilagay ko na lang sa ano. Description. Hindi ko anong kabisado yung halaman. Pero may nabentahan na ako dyan. Laki no? Liit lang. Ito yung mga tanim ko. May bunga na siya. Kaliit-liit oh. Lalaki kaya yan? Sa paso lang siya na ano eh. Paso lang siya na ano. Na itanim. Tumulan kagabi.